Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripot. So, ito ang build ko sa Lucky 65. So, alam ko medyo late ha, pero syempre better late than never. Okay? So, what's in the box muna? Dahil medyo budget lang to, simple lang naman yung mga accessories niya. May USB cable na Type-C to Type-A, keycap and switch puller, dongle niya na 2.4 GHz for the 2.4 GHz signal, keyboard cover, okay, kung into that kayo, and syempre manual, okay. So medyo importante yung manual dahil for obvious reasons. So unang unbox ko sa kanya, hanggang ngayon actually, nabibigatan ako. Okay, nabigatan ako that time nung unang hawak ko sa kanya. Kasi medyo nakalimutan ko na to, pero dati nakahawak ako. Actually, check out the video here na lang, okay. Nakahawak ako nung kambal ng Lucky 65, ang Womir SK65. So, yun nga. So, check out the video na lang. So, medyo nakalimot na ako kung gaano kabigat yon. Okay? So, ayan. Ang pinagkaiba lang ng Womir sa Womir SK65 sa Lucky 65 ay may knob yun. Okay? So, ito, walang kasamang switches, keycaps, at saka walang knob. Okay. Pero grabe. Hanggang ngayon, okay, ang ganda pa rin talaga tingnan nung likod ng Lucky 65. Lalo na tong part ng 4-leaf clover, ayan. So, yung pagkaka-engrave niya, kasi malalim talaga, hindi siya basta-basta lang na parang, alam niyo yung mga Parker na ballpen, di ba? May engrave. Pero ito talaga lubog, sagad, okay? So, ang ganda talaga, pati yung, ano niya, paint ba ang tawag dyan? Yung pagkaka-finish ng board, very smooth. Ang ganda ng color niya talaga. So, feel ko, ito yung parang nagpapa-premium talaga sa kanya kahit na nasa around 3,000 pesos lang siya. Pero, medyo weird lang. Ewan ko kung sa version ko lang, wala yung word na lucky, di ba? Sa Womir nandun. So, alin ba talaga Lucky 65? Yung Womir version ba na may lucky na word? Or itong Lucky 65 na wala yung lucky na word? Gulo, di ba? So, bago tayo pumunta dun sa typing test na ito, binuksan ko muna syempre yung board. So, pag open ko sa kanya, ayun, andun ulit yung EPDM pad na first time ko lang makita dun sa Womir SK65. Then, sa pinakailalim, may IXPE pad pa. Yung battery nakatago sa isa pang pintuan. For the plate, sabi sa posting nito, PC plate daw to. Pero, feel ko same lang siya dun sa Womir na nylon plate talaga. Then, may Poron plate foam, IXPE switch pad, and PET, tinatawag nilang singing pad. Okay? PET pad. Okay? Yung parang clear plastic. Yung PCB pala, naka J-Wick hot swap sockets rin. So, same na same talaga siya. Weird pala yung spacebar niya. Hindi ko napansin nung sa, Womir SK65, yung spacebar pala niya, naka-north facing. Tama ba? Hindi ko napansin or nakalimutan ko lang. Pero dito sa Lucky 65 na hawak ko, naka-north facing, nag-iisang north facing kasi yung buong PCB south facing. Gasket mounted rin pala to, pero pag titingnan nyo sa video, nakapatong lang naman yung PCB, okay? So yung PCB yung nakamount sa bottom plate. So sa totoo lang, wala rin ganong flex talaga. So ayun, simple gasket mounted. Gasket mounted. Okay, so enough with the Lucky 65 na board. Ano naman ang ginamit kong switches? So, bumili ako ng switches, ang Leobog Greywood version 4 na switches. Bakit? Kasi, natuwa ko dun sa version 3 nila, which is yung sa Aula F87 video ko. 87 and 75 kasi as one video ko. So, yun yung switch na nakalagay sa F87 ko. At, medyo deeper siya kumpara sa Green Reaper switches ng Aula F75 ko. Pero itong V4 medyo iba ata ang kinalabasan. Mamaya maririnig nyo, medyo malayo sa sa sound talaga, as in malayo talaga. Pero isang rason rin pala kung ba't binili ko siya kasi nakita kong mura siya. So 800 pesos, 100 pieces. So lumalabas 8 pesos per switch lang siya. So don't worry, check out the description, nandyan rin siya nakalink. And as for the keycaps, okay, so matagal ko na nabili to. Okay, so itong keycap set na to, noong January pa actually, from KP Republic. Sariling pera ko to. So, nag-sale dati nun yung Ghost Judges na brand. Keycaps, ayan. So, around 1.2K ko nabili.
So, ayan. So, ito yung Shadow C ba? Ano ba? Oo, Shadow C. Okay? So, Shadow C variant. Okay. Ang ganda, di ba? Parang ang kalma lang. Ang kalma tingnan. Di ba? So, PBT daw to. Okay lang. Medyo PBT naman. Pero maganda ang pagkakagawa dito. Parang ang pulido ng mga edges niya, ganyan. Maganda siya. Pero hindi lang ganun kakapal. Pero yun nga. Medyo mura ko lang siya nabili. 1.2K. So, di ba? Magrereklamo pa ba ako? So, all in all, total of around 5K pesos for the whole set, di ba? 1.2K sa keycaps, 800 for the switches, so 2K. Tapos around 3,000 yung Lucky 65. Pero, syempre, marami pang discounts dyan. Okay? So, itong board, makaka-discount ka siguro around less than 2-1, mga ganyan. 2-1 siguro makukuha mo to. Parang ganun. Tama ba? Or 2-3 pala. 2-3 pesos. Depende kung saan kayo bibili. Okay? Links will be at the description down below na lang. So, kamusta? Medyo poppy bang kinalabasan niya? Actually, gusto ko sabihin Clocky, pero parang napansin ko na medyo pop. Diba? Ang poppy niya. Sa totoo lang, napagsawaan ko na kasi medyo higher pitch, diba? Medyo kasama siya sa higher pitch na sound. Okay, so, ewan ko, hindi ko ganun ka nagustuhan. Pero sa mga nakabili na itong Lucky 65, nagawa nyo ba tong Thoki? Okay, comment down below naman kung ano yung setup na ginawa nyo. So yun na yun, okay, so siguro kaya nyo paabutin to ng around 4,000 pesos na build. Okay, so depende sa discount tulad ng sinabi ko kung saan nyo bibilhin. So alam ko aabot to ng 4,000 pesos, mga ganon. Depende pa sa keycaps na mapipili nyo. Yung sa akin kasi, sakto, sa global ako bumili. Marami naman tayong mga keycaps dyan sa Shopee and Lazada, di ba? So, kaya nyo ito mapababa. Around 4,000. 4,000 pesos, aluminum board ngayon, 2024. Medyo nice value. Tapos 65% siya, di ba? Mas prefer ko lang ang 75%, pero okay, kanya-kanyang trip yan, okay? So, anyway, links will be at the description down. Nabubulol na ako. Links at the description down below na lang kung saan ko nabili. At saka, padala pala to ng Gigaware. Okay? So, thank you again to Gigaware for sending this Lucky 65. Okay? Yung iba, sariling pera ko tulad na sinabi ko. Okay? So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!